Hi guys, welcome to my channel. Ituturo ko naman sa inyo ngayon paano mag-modify ng object sa AutoCAD. Ito ang nakikita nyo sa kaliwa, ito ang magiging topic natin for today. So makikita nyo to sa modify panel. Yan. Move, copy, stretch. Ito ang pag-aaralan natin ngayon. So bago tayo magsimula, uh, sinulat ko na dito yung mga shortcuts ng bawat commands. Para mapamiliarize kayo at uh, mas advanced kayo lalo na sa mga beginners. Okay? So ang uh, first uh, modify uh, command natin ay move. Ang shortcut niya M. So i-type natin dito sa command windows. M enter select object, then right-click kayo sa inyong mouse. Ngayon, specify base point. So naghahanap siya ng base point. So, halimbawa, itong circle, yung center niya, base point natin. So, click nyo yung center. I-move natin dito sa rectangle. Halimbawa, itong corner ng rectangle. So, click nyo lang yon So, nakamove na tayo ng object. Ngayon, halimbawa, itong uh, rectangle at ang circle, meron daw siyang distance na 5 meters. Halimbawa, so, command tayo ulit ng move, M, select nating object, then right click sa mouse. Ngayon, specify base point, uh, halimbawa, ang corner ng rectangle or center ng circle. So, click nyo to. Ngayon, naghahanap siya ng second point. So, ang pinaka second point niya, yung 5 meters na. Type nyo, 5, then enter. So, meron na siyang 5 meters mula sa corner at sa center ng circle. Ngayon, para makasure kayo kung tama yung 5 meters, type nyo yung DLI para sa dimension niya, sa distance niya. So, 5 meters. So, tama escape Ngayon, uh, second na uh, modify natin yung copy. So, kumand ng CO or CP. So, pwedeng CO or pwedeng CP. So, CO, halimbawa enter. Ngayon, select object. Select nyo tong circle. Right click kayo sa mouse naghahanap siya ng base point. So, halimbawa, yung base point natin yung center ng circle. So, click nyo yun. Halimbawa, lalagyan natin itong circle, itong four side ng rectangle. So, click nyo yung side. Every corner, 3, 4. So, nakakopy na tayo ng apat na circle dito sa side ng rectangle so escape kayo. Tapos halimbawa, uh, nagpapadagdag yung engineer ng dalawang object pa dito sa center. Ngayon, ang gagawin nyo na lang, enter kayo dito sa inyong keyboard. Kasi yung previous, previous na command babasahin na ni ano yon, ni AutoCAD. So enter kayo. Select nyo tong object. Then, right click kayo sa mouse. Specify base point daw. So, yung center ng circle. So, click nyo yun. Then, copy nyo dito sa middle. Middle. So, nakadagdag na tayo ulit ng dalawang circle na object. So, bali anim na. So, Ganun lang ang pag -copy. Okay, so dito naman tayo sa stretch. Itong stretch na to, itong command na to, ah, uh, pwede siyang paiksiin or pwede siyang pahabain. 'Yun ang gamit ng stretch. bawa magdadagdag kayo ng ng uh, 2 meters dito sa 10 meters. So, okay? uh, command S ang shortcut nya enter so select nyo yung object enter right click kayo or enter sa mouse nyo ngayon specify base point daw so click nyo tong corner ito yung pinaka base point nyo then second point yung idadagdag nyo halimbawa 2 meters So, 2 meters, enter nyo. So, nadagdagan na yung 10 meters, naging 12 meters na. Okay? Or, pwede nyo ring halimbawa, i-re-reduce daw. Gagawin 8 meters. So, stretch nyo ulit. Type nyo yung S. Select the object. Right click. Then, uh, specify base point. Itong corner. So, halimbawa, ang kailangan lang nila 8 meters. So, type nyo yung 4 para sa second point nya. Enter. So, yun. Na-reduce na yung yung length ng object. Ngayon, pwede rin sa line yan. So, halimb so i-type nyo S. Select yung object. Right click. Then, click nyo yung base point nya. Itong pinaka end. Ngayon, i-drag nyo dito papuntang middle lang rectangle. Yan. So, na-stretch nyo na yung line. So, dito naman tayo sa modify rotate. So, ang shortcut ng rotate, RO, type nyo lang, enter, select object, right click kayo sa mouse, specify base point. Click nyo tong corner. So, naghahanap siya ng angle, rotation angle. So, type nyo 45, yung angle nya. Enter. Yan. So, yung rectangle nya, nirotate natin na naka 45 degrees. So, halimbawa, gusto nyo ibalik. So, type kayo uli. RO shortcut ng rotate, enter. So, select nyo yung object. Then, right click kayo sa mouse. Click nyo yung base point nya, itong corner. Ngayon, naghahanap siya ng spe specify rotation angle. So, type nyo lang, negative 45. Babalik na yun sa dati. Yun. So, halimbawa naman, gusto nyo magdagdag dito ng rectangle na naka 90 degrees. So, rotate uli kayo. Rotate nyo lang. RO. Enter. Select nyo tong object. Right click sa mouse. Click nyo tong corner. Then, hindi na, hindi dapat magagalaw yun dito. Idadagdag nyo lang yung, i-rotate nyo lang to na naka 90 degrees. So, ang pipiliin nyo, sabi niya dito, specify rotation, angle, or copy and reference. So, type nyo lang yung C para makapi siya. Yun. Nakapi siya na hindi na kailangan tanggalin pa tong isa. Okay? Dito naman tayo sa scale. Modify scale. So, type nyo SC, yung shortcut niya enter. So, select nyo tong object. Then, right click. Specify base point, yung corner. Ngayon, it ang scale naman is either big or small. Napapalaki siya or napapalit siya. Yun. Ngayon, halimbawa, gusto niyang i-double uh, itong size ng rectangle. So, type nyo ng SC. Enter. Select yung object. Right click kayo sa mouse. Specify base point. Itong corner. Halimbawa, ngayon, it, ipalalaki naman natin siya. So, halimbawa, double. So, reference. Type nyo yung reference. Enter. Then, specify reference length. Uh, gawin nyo lang 1 din. Tapos, do dodoblo nyo, di ba? O, ilagay nyo, 2. O, lumaki na siya. Nag-double uh, size na yung 1 na <clears throat> dati. Then, ngayon, eh, gusto nyo ibalik ulit sa dati, papalitin nyo naman. Sabi, balik na lang doon sa dati, masyado malaki. So, scale kayo. Click nyo yung object. Right-click kayo specify base point dito sa corner. Then, reference uli. So, yung pinalaki natin kanina, di ba 2? O, type nyo lang 2. Then, 1. Yung kalahati ng 2. Para bumalik siya sa dati. O, di ba? Ganun lang ang pag-scale. Is either malaki or maliit. So, dito naman tayo sa Play Modify check muna natin yung distance nya. 5 meters at saka 10 meters. Okay. So, ang shortcut ng pili, F. Type nyo F. Enter. Then, radius. Enter. So, naghahanap ngayon sya ng ipipili na radius. So, di ba, natin kanina kung anong distance, 5 meters at 10 meters. Ngayon, kailangan hindi tayo pwede lumagpas sa 5 meters kasi uh, mag-error na siya. Ang uh, halimbawa, mas mababa sa 5 meters dapat yung radius na gagamitin natin. Halimbawa, 1. So, enter. So, select nyo yung magkabilang side. Select nyo to, tsaka tong side napiliin nyo na yung corner, yung edge ng rectangle. Ngayon, halimbawa, gusto nyo pang dagdagan, itong itong uh, tatlong sides. Ngayon, type lang kayo na enter, yung previous na command na ginamit natin na pili, uh, babasahin na ni AutoCAD yun. So, enter. So, select object, ito yung kabilang side at saka magkabilang side. Yan. Click ka lang kayo ng click. Yan. Kabilang side. Okay? So, gano'n lang ang paggawa ng pilay. Okay, dito naman tayo sa modify extend. So, ang shortcut nya, EX, enter. Sabi dito, select all object. So, halimbawa, select all muna tayo. Click nyo itong dalawa. Select all. Enter. Yung line na i-extend e natin. So, halimbawa, ito. Then, enter. So, na-extend na siya, di ba? Or, uh, second option niya. So, kumand tayo uli ng EX. Extend. Click mo tong select object. Itong isa. Then, enter. Then, click mo yung gusto mong i-extend itong line. Then, enter. So, nakapag-extend na tayo. Ganun ang paggamit ng extend. Okay, dito naman tayo sa modify trim. Ang uh, shortcut ng trim. TR. Enter. Sabi dito, select object. So, halimbawa, ang gusto nating i-trim, itong nasa pagitan ng dalawang naka-vertical na line. Itong nasa gitna. So, click nyo yung magkabilang naka-vertical line. Select nyo to Tsaka to Then, enter kayo. Sabi niya dito, trim na. So, gusto nating i-trim itong nasa pagitan ng dalawang line, di ba? So, select nyo lang 'yon then enter. So, na na yung sa pagitan ng dalawang naka-vertical na line. Okay, meron tayong second option. Halimbawa, gusto natin i itong nasa labas na itong naka-red, itong line na naka-horizontal. Tapos, gusto rin natin i itong nasa labas, itong naka-vertical. Iti-trim natin. Tapos, itong pagitan ng nasa naka at naka-vertical itong nasa loob. So, okay, command kayo ng TR, trim, sabi dito, select object or select all. Select all natin, then, right-click. Ngayon, itong nasa labas, titrim na natin, select itong dalawang line, select itong dalawang line sa kablang side, at sya ka itong nasa pagitan ng horizontal at vertical. Yan. So, na-trim nyo na. Okay. Okay. Dito naman tayo sa break uh, modify. So, halimbawa, uh, gusto nating i-break itong mula rito hanggang dito. So, type nyo BR. Enter. Select yung object. Naghahanap siya ng second point. So, halimbawa, hanggang dito yung gusto natin i-break. Click nyo lang tong line na to mula rito yung second point nya. Yung gusto nyo hanggang saan yung gusto nyo i-break. Yun. Ganun lang ang gamit ng pag-break. Okay. Dito naman tayo sa modify offset. So, ang shortcut nya O. Enter. So, sabi niya specify offset or distance. So halimbawa, ah uh, wala siyang distance. So enter lang kayo uli. Select yung object palabas or paloob. 'Yan lang naman ang gamit yan eh, is either paloob or palabas. Ngayon halimbawa, hanggang dito offset nyo dito. Then click nyo uli yung original na gusto nating i-offset paloob. Okay? Ganun lang ang gamit niya ng offset. May second option pa siya. Ngayon naman, halimbawa, gusto natin na lagyan ng distance yung offset ng paloob at saka palabas. So, kumanta tayo uli ng O. Enter. Lagyan tayo ng, halimbawa, gusto nating offset ng 1 meter. Type nyo 1. Enter. Click nyo yung object. Pwede yung sa loob, pwede din sa labas. So, so halimbawa, palabas. Click nyo lang palabas. Then, gusto nyo ring offset paloob. Click nyo yung object. Then, paloob. So, meron na tayo na offset na tamang distance naman. Okay, halimbawa, dito sa line na to, gusto natin offset ng pakana at saka pakalawa. So, kumain tayo ng offset O. Shortcut niya. Enter. Nagahanap siya ng distance. Halimbawa, ang distance niya, pakanan at saka pakaliwa. 1. Type niyo 1. Enter. Select niyo object. Pakanan. At saka pakaliwa. Then, escape. So, nakapag-offset uh, na tayo ng pakanan at saka pakaliwa na tamang distance. 1 meter. Tsaka 1 meter. Okay? Ilang gamit ng offset. Okay, next sa uh, modify natin, explode. Copy muna tayo ng object. Na-explode natin. Ang gamit naman na explode, halimbawa, itong object na to, naka-block siya. Naka-blocks. Or, or naka polyline. So, para malaman nyo na polyline siya, type nyo yung MO. Click nyo tong object. So, naka polyline siya. So, pwede natin siya na explode. Kasi ang pwede lang explode talaga yung mga naka blocks or mga naka polyline. Paghihiwalayin natin yung mga components niya. So, kumant tayo ng x. Enter. Select natin tong object. Then, enter para ma-explode siya. Makikita nyo, na-exploded na, na siya. Yung kanina, buo yung line na kinilik natin. Ngayon, hiwalay-hiwalay na yan. Exploded na siya ngayon para malaman nyo na exploded na talaga siya, check nyo rin sa modify. Ngayon, line na lang yan. So, kita nyo, line na siya. Na-explode na, na siya. Okay? Okay, erase naman. Modify erase. So, halimbawa, type natin ang shortcut niya, E. Enter. Select object na gusto mong erase Halimbawa ito. Then, enter para ma-erase siya. Ganun lang. Or, click nyo muna yung object. Tapos, type nyo yung E para ma-erase. Enter. Okay? May ganun ito pang option na pag-erase. Halimbawa, gusto nyo yung erase itong dalawa. And, uh, command E. Enter. Select object. Pwede mong i-drag or pwede mong tigi-isang i-click tapos enter. Di ba? Nawala na siya. Okay, dito naman tayo sa command, uh, modify mirror. So, ang shortcut ng mirror, MI, enter, select object, halimbawa, gusto natin i-mirror itong itong uh, object na ito, papunta dito sa kanan. So, select yung object. Ngayon, right-click nyo, enter sabi dito specify point of mirror line so halimbawa itong pagbabasehan natin para pumunta dito sa kanan itong object na to so click nyo to tapos i-drag drag nyo lang muna ang sabi niya dito specify second point or mirror line so second point nya itong sa end enter ngayon, sabi niya dito, erase source objects, yes or no. So, try muna natin yung no, kung ano yung mangyayari. Type nyo, no, enter, yun. Hindi pala siya may erase, mapupunta lang siya sa kabila. Ngayon, try naman natin yung yes. So, type tayo ulit, mi, mirror, enter select natin yung object. Right click. Then, specify first point or mirror line. Ito yung pinaka base point natin na gagamitin natin na pag mirror dito sa kabilang side. So, click nyo tong first point at saka second point. Ngayon, kanina sinabi natin no, 'di ba? Pinili natin 'yon. Ngayon, pipiliin naman natin Yes, erase source object. So malamang mawawala yung yung kinapin natin na imimmirror natin sa kabila. Then type nyo yes. Enter. Yun ang pagkakaiba ng no at saka yes sa pag-mirror. Yung original na na mirror natin dito sa kabilang side, napunta dito sa kabilang side. 'Yun ang pagkakaiba ng yes at saka no sa mirror. So, okay guys, dito na lang muna tayo sa part 2 ng akin tutorial. Yung mga naiwan nating ibang command para makapag-modify ng object ay sa next tutorial video natin itutuloy. So, salamat guys. Sana nakasabay kayo at may natutunan sa aking tutorial. So hanggang sa susunod na video, don't forget to subscribe para sa latest tutorial natin. Salamat guys.